Salamat po tayo Mento and like and share po. Gamba, si Mark dito sa may signal sa Taguig. Ayan, nag-deliver tayo dito sa kanya. Ayan, dito yung bahay nila mga kagamba. Daming manok, patitlog meron. Shout out mo yung mga tropa mo. Shout out nga po pala sa mga kagrupo ko. Ito, gagagamba ulit tayo. Kasi namiss natin pagkabata, batang 90s. Iyon, no? Okay. Kukuha ko kay Tatay Mendo, Penoy, pang merienda. Millennial daw siya, arat na. Okay. So, mga kagamba, dito tayo sa Parañaque, malapit sa airport. Si Official Vlog. Iyon, sabi mo yung channel mo? Official Vlog. Ayun, Ano po kayo? ano content nun? Gagamba po. Gagamba rin yan, yung jowa niya. Saka yung mga kanta pong na-compose natin. Aba, Makikita niyo po doon. Rap Galing po. ha? Anong kanta yun? Mga rap song po. Idol, Tatay Mendo. Sige, pagkukulap tayo isa. Yun mga kagamba, thank you sa'yo. Pangalan nito? Official Vlog. Yung official vlog, saka yung jowa niya. Thank you. Kumuha na isang kaha. Salamat po. Okay, thank you. So yun mga kakamba, magandang araw ulit sa inyo mga kakamba. Shout out to sa inyong lahat. Welcome back to my channel. Yung mga hindi pa dyan na subscriber, pa-subscribe na lang mga kakamba at pindutin yung all para sa notification na all nya para updated ka sa lahat ng mga upload ko na video. Yan. Shout out muna kay Risen GPH, kay King Arthur Ponce, kay Alex GPH, Nelly Kyler Kelly ng Quezon City, si Justin Del Castillo, Jeff Ronda, Shane Third Gonzaga, Minandro Gatchi ng Baliwag, Bulacan, Johnson Liwa, Carl Wilson Gitakay, Rimanuel Marquez, Spider G PH, Carl Ian Joshua Celestino, Aldrin Sanchez, John Patrick Pineda, Arthur Dalum Mambon. Yan, saka si ano ba yung nagpapasatot kanina, si Amparado, si Baruga. Nakalimutan ko rin yung pangalan, kabibidyo ko lang niya kanina. Ngayon mga gamba, mayroon tayong salmon, marami tayong salmon ngayon mga gamba. Papakita ko sa inyo, unboxing tayo ng salmon mga gamba, mahigit 50 ito. So swerte yung papakyan nito ngayon mga gamba, kung sino man makakabili. Karamihan to mga gamba, XL to, large saka XL. So yung mga iba dyan na gustong kumuha mga kagamba ng banusan, nako, ang banusan natin ngayon mga gamba ng Masbate, kamukha na ng tangkal. Kaya gano'n, lagi kong sinasabi sa inyo na pag ganitong panahon na, palit na ang gagamba nila dyan mga kagamba, kasi kunti na nahuhuli. Ito yung ating salmon mga kagamba, ipapakita ko sa inyo. Isinalin pa natin yan, panoorin nyo. Ayan kung paano siya isinalin. Ito mga kagamba, mga XL to tsaka large yung size nito. Tignan natin, pero dinouble check na nila to na walang kulangan to. Maganda mga kulay ng mga kagamba. Itim brown siya, karamihan brown. Ayan o. Malalaki ito mga kakamba, itong salmon na to.
Large sa pinakamalit nito, medium. Ito ang mabuti yan. Ito yung mga XL nya. Oh. Ayan o. Oh. Laki oh. Halos di maka tayo sa laki. Salin natin sa mas malaking butas mga kagamba. Kasi ito maliit itong butas nito eh. Napayat na yun. Ayan oh. Lalaki nito mga kagamba. Ganda ng kulay nito pati yung ano, guhit niya sa likod, ang ganda oh. Rare kung tawagin mga kagamba. Ayan oh. Lalaki. Nakamalit nito medium. Mayroon din siyang BB salmon na naihalo. Pero ilan lang siya sa kagamba. Kaya to, ang ganda ng kulay nito, orange. Ano? Ang kulay nito. Ayan, ganda oh. Ganda ng kulay. Ayan, oh. Ganda ng kulay. Ayan, ang laki oh. Ang laki ng tiyan. Ayan mga kagamba, ang salmon natin ngayon. Aha, sumabit ko pa. Ayan. Tignan nyo. Oh, ayan oh. Ang ganda oh. Sino kayong papakyaw nito mga kagamba? PM kayo kaagad ha. Pag napanood nyo to ha. Unahan na lang. Mas mababa tayo sa mga reseller ha, mga kagamba. Pag marami, pag-usapan natin. Ito yung marito medium. Karamihan ito large mga kagamba. Large size yan. Walang TM dito mga kagamba kasi tinatawag nilang TM, ano yung reject yun. Tawagin yung maliit na yung baby salmon na. Ito yung baby salmon. Pakita ko sa inyo. Ayan, baby salmon siya. Ayan. Ayan. Malit talaga siya. Kasi laki lang naman siya ng ano, good size ng masbate. Ayan. Good size o TM ng masbate yan. Ayan. Pwedeng, ayan, baby salmon niya mga kagamba. Oh. Ang ganda oh. Oh. Ayan oh. Baby salmon din to. Ayan. Ayan. Medium nito. Pero kung malaki dyan yan, nasa large na yan. Oh. Kaya lang, ito, kulang ng paa sa likod. Ayan, discounted ka na kasi kulang sa paa sa likod. Pag napili mo yan. Ayan. Pero haba ng pata mga kagamba. Ito naman. Ito
Ito, kulang din ang paa sa likod. May isa. Yan. Yan, medium size. Tapos ito, yan, ilipat na, ilasali natin itong mga gamba. Ito, yan, large na yan, ha. Pahaba niyan. Yan, to medium size to. Yan, oh, ganda, oh. Baby salmon, oh. Oh. Ganda, oh. Nako, nang hina. Ito kaya. Oh. Ayan, oh. Mga large yan, mga kagamba. Large na yung mga yan. Oho. Hindi yung makakapang, oh. Bali, ano to mga kagamba, 55 lahat to. Kaya so kasama yung tatlong baby salmon na yan, oh, pinakamaliliit. Ipat ko nga rin yung baby salmon na para kitang kita. 55 lang. So ayan, napanood nyo. Ito ngayon mga kambay, yung sinali natin. Ayan. Ayan siya, oh. Ayan siya mga kakamba. Ayan siya. Ayan, oh. Ayan, kita nyo yan mga kakamba. Malalaki butas niyan, yung kaha na yan. Kaya hindi daya yan mga kamba, malaki talaga yan. Lumabas pa isa. Option nyo, iba yung lugar ko ngayon kasi yung pinagagawin ko ng video mga kakamba sa taas ng bahay ko. May klase ngayon mga anak ko mga gamba. Doon sila, tahimik doon mga gamba. Dito medyo maingay dito. Dito sa baba ito mga gamba. Ito yan, susundot tayo ng isang malaki. Papakita ko sa inyo itong brown. Kaya swerte nyo mga kagamba kung makuha nyo itong malalaki na to. Papakita ko sa inyo gaano kalaki to, ha. XL ito mga kagamba. Huwag nang magbigay pa ng mga iba-ibang sukat. Yung iba dyan na may TM, may jumbo, kung ano-anong mga sukat. Ito mga kagamba, ano lang to. Ang sukat lang ng salmon natin is medium, large lang at saka XL. Pag mas maliit pa sa medium, reject na yun ang baby salmon. Pero yung sinasabing jumbo mga kakamba, wala na yun. Nung araw yun, nung wala pang umuhuli ng salmon, may jumbo talaga. Akala mo Japan G talaga kalaki. Ito na yung pinakamalaki natin mga kakamba. Ayan. Ito na yan. Yan ang XL. Ayan. Kita nyo kung gaano siya kalaki. Ayan. Ito kulay brown nito, ha. Na pag ibinukan niya yung paa niya, kita nyo itim na itim yung guhit ng ulo niya. Pat yung braso niya, pulang-pula siya na ano, nangingintab sa pula mga kagamba. Ito yung isa, itong isa na ito, yung brown siya, mas light yung pagka-brown niya mga kagamba. Ito siya, oh. Ang ganda ng likod niya, oh. Ganda ng guhit, oh. Rare siya kung tawagin mga kagamba. Yan, yung brown na yan. Yan. Makapit talaga, oh. Ganyan siya kalaki, pero kung kumapit sa mga kagamba, hirap tanggalin na yan. Large yan, pag nangitlog yan mga kagamba, magiging large lang siya. Pero pag ganyan kalaki ang tiyan niya mga kagamba, consider natin na XL yan.
Ayan o, naka-line up siya sa XL. Pero pag nangitlog yan, babagsak siya sa large. Ayan, kita nyo yan. O, makapit siya o. Ayan o. Tingnan nyo siya kung makakapit o. Ayan o. Ayan siya. Ayan. Kuha pa tayo ng iba. O, papakita ko naman sa inyo yung payat na mahabang pata. Kumakaba ito, medyo pula ito. Ito siya, ang haba ng pata nito, pero payat, tingnan nyo. Yung haba, ayan o, tingnan nyo. Malayong malayo. Ito yung mga magagandang, ano, ayan o, ayan o. Ang ganda o. Ang bigat lumakad yan. Ayan, mga gamba. Ayan, haba talaga o. Ang ganda ng kulay o. Maraming kulay ito mga kagamba. Karamihan ito mga gamba, large. Wala tayong masyadong, ang bibisamo nito siguro mga 10 lang siguro. Ikino-consider ko kasing bibisamon yung iba kasi hindi naman sasabihin ano eh, pero ito medium to, kaya lang nasa sukat siya ng inaano ko ng baby pa rin siya itong iba rito. Kasi pwede pa siya ilaban sa jumbo ng ano, sa jumbo ng Cebu mga kagamba. Ito medium size to. Ayan, tingnan nyo. Medium size yan. Ayan, ayan siya mga kagamba. Ayan, medium size yan oh. Pero tingnan nyo, napakalaki na, diba? Napakalaki na niya. Mayroon pa ditong ito, papakita ko rin ito sa na to. Ayan o, tingnan nyo, ibang klase rin ng kulay o. Hindi siya itim mga kagamba, brown siya na itim yung braso niya. Ando, ang bigat ng kapit niya o. Ayan. Ayan. Kapit sa mga gamba at ang lagkit masyado yung kapit niya, madikit. Ayan o. Kasi malaki kasi katawan niya, kaya ganun siya kung makakapit. Ayan. O, ganun siya kabilis. Ito naman yung itim. Yan, itim naman yan mga kagamba, pero parang may medyas yung paa niya oh. Ayan, parang may medyas. Ayan, babago-bago yung ano ng cellphone ko. Mahangin kasi yung electric fan ko mahangin, hindi pwede wala electric fan mga kagamba, pinapawisan ako. Ayan oh, kahit malaki yung tiyan niya, mabilis yung umakyat. Ayan, itim na itim yan oh. Ito, XL yan mga kagamba, tingnan yung paa niya kung gaano kahaba oh. Ayan, XL na yan. Ayan, pero maliit lang ang tiyan niya oh. Ayan, haba ng pata. Ayan. Ayan. So, pakita ko sa inyo ang kabuuan nito. 50 plus ito mga kagamba, nasa isang lagayan yung 5 piraso. Ayan siya. Ayan, nalaglag yung isa mga kagamba. So
So yun mga kagamba, hanggang dito na lamang po ang ating unboxing ng ating salmon mga kagamba. Unang padating ni Tatay Mindo. Maraming salamat. Hanggang sa muling pag-upload mga kagamba at panonood.